Hello mga kabadis! Nandito naman tayo and welcome to my channel, Anas J. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe and ring the bell para lagi po kayong update sa mga bulos namin. And actually, ito po ang nabudol namin for today and this is a keyboard. Actually, sa anak ko to. At I should say na ako ang kanyang nabudol dahil ito ay 4,200 something. Actually, hindi ito yung first keyboard na binili niya. Meron siyang isang binili na 3,700 something lang. Replaceable lahat ng mga keys dito at saka lahat ng mga atu-chu-chu-chu. Yan o. Kaso nagkaroon ng problema yung isa, hindi umaandar. So, nireturn namin sa Shopee and almost 1 week ata ang return, medyo mahirap din. Anyway, buksan na natin siya. Let's see kung anong itsura nito dahil hindi pa rin namin ito nakikita kasi yung isa nga binalik namin. Pero maganda naman din yun, kaya lang hindi umaandar na isa. Kaso, wala nang available na unit na gano'n. So, sa ibang link na lang ulit kami bibili. At yung packaging niya, okay naman siya sa packaging. At naka-bubble wrap naman. At may box. Buksan na natin. Bago namin ito binuksan, nugasan muna namin at binaygon muna namin. Para iwas-iwas din tayo ngayon kasi alam niyo na mga panahon ngayon, it's pandemic time, kaya kailangan lagi tayong nag-iingat. Wait lang, Missy. Ayan siya. Itong anak ko nakakailang palit ng keyboard yan. Ewan ko kung ginagawa niya sa keyboard. Nakakaliban niya ako. May nakalagay pa siyang thank you for your purchase. Yan. Sa Shopee din namin ito nabili. Mamaya ilalagay namin yung link sa baba. Tapos na namin. Akala nila food nila to actually kasi laging ganito din yung food nila pag nag-order din kami sa Shopee. Kaya pinagkakaguluhan nila. Yan. Daran! It's a Keychron keyboard from Keychron na tile shop nito. Keychron. At another bubble wrap na naman. Naka-bubble wrap na naman siya. Very safe yung kanyang packaging. At ayan. Ganda. Excited yung anak ko. Hindi na ako nakikita. Dahil ako ang nag-open. Keychron K4, 96% wireless mechanical keyboard. Yan, ang ganda. Oh my God. It costs 4,200 something. Pero titignan nga natin kung talagang umaandar to. Yan, meron pa siyang ganyan, mga ano daw. Yan, mga ganyan-ganyan. Yan, ito na siya. Ang liit. Yan. Diba? Ang ganda. Ngayon, ang kagandahan dito, meron pa siyang manual. Yan, yung mga guide siguro, paggamit. Ngayon, ang kagandahan dito, kaya nagustuhan to ng anak ko. Pag nasira yung isang part niya, replaceable siya. So, pwedeng ito na lang ang bilhin mo, hindi ka na bibili ng the whole package. Pwedeng isang piraso na lang, kung ano man yung masira dyan, yun na lang ang bibilin mo. So, okay na nga rin, kaysa bumili ka lagi ng 3,000, 2,000, so pwede na nga ito. So, ngayon, ikakabit natin to at titignan natin kung gumagana lahat. Hello mga buddies, ito na nga tayo, i-testing na ngayon natin kung gumagana lahat ng mga kanyang keyboard at ang kanyang mga YouTube. Mag-type tayo dito, tingnan natin. Ha-type natin, tingnan natin kung
Gagana nga. Cute. Okay naman siya. Mukhang gumagana naman siya. Gumagana. So, ayan, nakikita nyo. Umiilaw siya. Gumagana naman. So, okay naman siya. Pag sinip mo, capital letter naman. Pag dinilit mo, didelete naman. So, okay na ngayon siya. Ang ating nabudol ay walang problema. Kaya, sana nga lang magtagal to sa anak ko nang hindi na siya bili ng bili. And thank you, Daddies. 1 to 10, 10 siya sa amin. Dahil ang ganda-ganda niya, pati packaging niya, maganda rin. At maganda rin ang presyo niya. Thank you. Bye-bye.